So yan mga kabasyong, nilagay ko na yung unang layer ng gasket. So ginamitan ko siya ng shellac kasi medyo malalim na yung part dito tsaka dito niya. Meron na siyang portion na malalim. So nag-decide ako na ito na lang yung gamit. Mga kabasyong, medyo may problema dito sa ano niya, kanyang base plate. Ayan. Basag. Tapos yun, may singaw. May vacuum leak yan. So gagawan ko ng paraan. Lalagyan ko muna ng ganito epoxy. Pero sinabihan ko na si owner, sabi ko maghanap na lang din ng ganitong bago or replacement na ano, yung mga galing sa katayan. Ayan. Kasi kung re-remedyo na ganito, babalik at babalik din yan eh. So yun na lang sinuggest ko mga kabasyong, palit na lang. Katulad yung ginawa ko yung sa Manawag, nung taga Manawag. Ito yung pinapalitan ko kasi singaw nga rito.